Hello po sa 2,000 viewers. Hindi niya na yung maano. Bakit? Hello po mga ka-dragon. Happy New Year. Nandito kami ngayon sa farm. Maliligo sa ilog. Oh, ito na. Shout out daw. Dali. Shout out daw. Masaya mo mag-shout out. Happy New Year mga kakapsat from Edlin ko. Ayan, Happy New Year din po. Hello po kay Ma'am Peralta. Happy New Year. Hello po, Kaperalta. Happy New Year po sa inyong lahat dyan sa Washington. Ito po ang aming mga dala-dala. Ayan, Greyhound. Imbis na sa dagat kami, sa ilog, kasi nga Ito po, oh, Maraming tao pasol, sa nantipasing. Then mag-ihaw po kami ng ng barbecue. Ayan. Sana naman kayo sa dagat. Depende sa'yo kung gusto mo, pwede ka rin maiwan. Happy New Year din po kay Sir J.R. Kahepe. Happy New Year. Wow, thank you po sa pa-sticker. Happy New Year. Happy New Year po. Thank you po, Ma'am Peralta. Hello po kay Ma'am Russell Velasco. Happy New Year din po. Ingat po kayo dyan sa KSA. Kay Leo Moreno. Ayan, Happy New Year. Watching from Toronto, Canada. Peng, Happy New Year daw. Sabi ni Sam 8. Happy New Year po. Nantok pang tao. Happy New Year. God bless from Lisa of Spain. Ayan, Happy New Year din po. Ano yan, antay? Dalawang araw pa. Shout out po kay Sir Saudi De Pedro. Shout out. Mega shout out. Yung iba guys, naligo sila sa ilog eh, no? Nandun sila sa ilog. January 1, unang init ng spaghetti. Hindi kami nag-spaghetti kasi alam na namin ang mangyayari. Gabi nga lang, di namin nagalaw eh. Kasi ano na pa. Happy New Year din po Sir Reds Mover. Kay Sir Vincent Panotes. Ayan, Happy New Year din po. Happy New Year sa inyong lahat, mga sponsor. Oh, ante. Oh, kayo anong masasabi niyong dalawa? Happy New Year din po. Uy! Happy New Year. Masarap kumain dyan sa Met. Mahangin pa. Kaya po kami pumunta dito kasi kalma kanina, walang hangin. Bigla namang lumakas yung hangin. Ayan, shout out kay Antiligayang masipag na magsaing. Happy New Year po mga kapatid from Pampanga kay Mama Rebel Mesena. Ayan, Happy New Year din po. God bless. Di ba sa ano? New Year's Eve, Ah, di ba sa Kwan? ngayon ang New Year sa ibang bansa. Happy New Year Team DFL watching from Japan kay Nekomi Mori. Happy New Year din po Team DFL from Christine Meneses. Happy New Year po watching from Dubai from Leia Polido. Namiss ko yung ulam naming gatang langka. Yan, anong niluluto man te? Happy New Year po kay Ma'am Elma Vasquez. Happy New
Guys, batiin niyo si Andy Ligaya. Birthday niya ngayon. Ay, kahapon. Ayan. Happy birthday, Ate. Thank you po. New Year ang kanyang birthday. Hangin dito sa ano. Belated happy birthday, Auntie Ligaya. Thank you po. Ingat po kayo dyan. Happy New Year. Oh, happy birthday daw, sabi ni Ma'am Elma Vasquez. Thank you po. Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat, Team DFL. Ingat lang po kayo lagi. I wish more power and more subscriber in this year. Sobrang puyat kami guys. Kasi brown out pa kagabi. Di ba New Year? Brown out kami. Ang galing. Oo nga, ay, kamote talaga yung aming kuryente. Brown out na ba? Ay, New Year nag-brown out. Oh my goodness. Item ko. Yan. Hello po sa 49,000 viewers. Happy New Year po sa inyong lahat. Good morning. Sino yung kinaya hanggang umaga? Hindi na pag-utay na. Kami hanggang alas 2 lang eh. Happy New Year din po, Sir Ariel Lim. Belated happy birthday, Tita Ligaya, watching from UAE, from Sir Albert Cortez. Happy New Year po. Belated happy birthday po ang Telegay. My birthday is sukan. Ay, shout out pala kay kay Caleb. Hello Caleb. Kung may lapit bahay. Malapad yung mukha natin. Kay Caleb na pinuntahan pa kami sa para lang ma-meet ang Team Ang pogi DFL. ng bata na yun. Yan, thank you po. Ay, anong pangalan kasi nanay, mami niya? Nakalimutan ko. Bernabe? Basta Bernabe siya. Naragsak nga barutawan ay amin dita. Nardo Sabate. Anong handa nyo mga ka-dragon? San Telegaya Espasol. Yan. Ispasol na agkukutel. At espasol na antipasig na kuan, matangkay. Nanyo naman guys yung salad na antipasig. Kapag wala kang crepe, kailangan mo lang ng ice box tapos lagyan mo ng yelo. Ito ilalagay mo na to. Happy New Year din po, Ma'am Jeneline Pascual. 20-20 lang po. Sira yung kaon. Hindi mo na nilagay? Nagpula. Nagpula. Nakatudo ka po. Oh, mag-shoutout kayo, ante, oh. Pag-shout out ka niya muna. Shout out. Good morning Team DFL, mabuhay. Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year, mga sista. More vlog to come. Kay Thank Ma'am you po, Jess. Ma'am Jess. Prayer ko sa inyo, Idol DFL, ladies, sa 2023. Ano yung pagbasa nga ako dito? Happy New Year din po ako, Sir Albert Abutan from USA. Yan, habang nagluluto kami guys ng ng sinaing, magsha-shoutout mga tayo at makabati ng New Year. Happy New Year. Narekap di ko sa rata pang pala. Hindi nabubasa ko madinay drill. Hindi nabubasa ko dito. Tuloy baba natin. Black, pink, and purple vlog. Prayer ko sa inyo, Idol DFL ladies. This 2023, nalalo. Alam pa ata nito, gasap. Nalalo mag
prosper ang inyong channel. And pag-iingat ng Panginoon sa inyo, mga thank you. Happy birthday, Auntie Ligaya, and Happy New Year. Thank you po. Thank you so much po. Kay Jan. Happy New Year po, Pink and Happy Purple New Vlog. Year. Medyo ano po kami, medyo paos kasi ngayong kagabi. Ito din ah, napagod na yung kamay ko. Siyempre. Alam mo ah. Yan, shout out po sa 51,000 viewers. Yan. O kahipe, anong handa mo kahipe? Happy New Year mga ka-DFL. Shout out po from Tarlac. From Marites Punzalan. Ayan. Saan po kayo sa Tarlac? Panigurado ano, yung salad hindi nawawala yan sa ano yung salad. Kami guys, isang Durabox pa yung aming salad. Nakailang init na bang inyong spaghetti? Comment down. Napanit yung pansit namin doon sa kasirola na maliit na binabagkasi sa Ano yun? baon na. Spaghetti? Pansit. Diba? Hindi dahil mo sana pansit. Napuno yung kwan. Yung lagay ko sa lamisa, di nagkasya. May konti doon sa kasirola na maliit. Napanis, hindi man nagalaw-galaw yun eh. Matabang. Yung pansit kagabi. Hindi ko tinikman. Sobrang ano, daming kwan doon sa ano. Sa Batuili. Daming tao dyan. Hindi ko may pakita yung kartong sibuyas. Sabi nila malago. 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 Malago-lago. Ano oras ba mag alas 12 sa ibang bansa? Anong New Year's resolution mo? Ang Ligaya. Saan kayo naligo, Nes? Kanina naglipat kami doon. Magkaipa ka ba? Shoutout po kay Venya Carpio, Benay Carpio from Doha, Qatar. Hello po. Happy New Shoutout po Year, sa Qatar. Team DFL from Baguio City. Kay Sir Bonbon Corpus. Ayan. Happy New Year po, Sir Bonbon. Tig-strawberry po ba ngayong ano pa February diyan sa ano sa Baguio? Na, makaturturog ako. Kidumod ka na dahil. Nalak ko din dahil. Makapaturog tay angin naman. Bago yung atang yung Sara. May palayos ka na sabi ko. Ano, wala nang pa shoutout? Hindi mo pa- Mga busy, mga tulog, mga puyat. Ito, mga paano. Mga kuyat siguro sila. Ito guys yung ano, Ikaw yung may plato tayo? pinagawang peanut butter ni Auntie Meron. Ligaya. Magkano to, Ante? May gito ang binayaran ko dyan. Basta mag-provide ka lang nung mani, Nagsangag ako ng mani. ng asukal, Asukal bago dalawang buting mantika. tsaka mantika. Bago star margarine. Ay, mag-ihaw na. Kulang siguro ang kanya yun. Shoutout po kay Kervin TV Mix. Ito pala oh. Happy New Year po. Yeah. May apoy na yung ban. Baka bukas pa po kami maka-upload at ano, sobrang ano, puyat. Ang sa akin ka sa baw. Tikman man te, masarap yan. Gawa namin yan. Lago yung isa, kapigas. Parang pinapay lang ta. Walang gatas. Kagaya siguro yung amin siguro yung isa. Kain merienda tayo guys.
Happy New Year po mula po sa lokal ng Eva Zambales. And Happy New Year po mga kapatid dyan sa Zambales. Si Harvey. Lagi nakukunan ko. Bakit tayo? Ayaw kumano. Nahiya ka pa again. Happy New Year po sa Team DFL at KPNI watching from Bulacan. Pa-shoutout po sa Makaspak family and one family from Tarlac. And shoutout po sa Makaspak and one Makaspak family and one family from Tarlac. Yan, ingat po kayo dyan mga kadraga. Ito yung kubo guys na hindi pa namin masimulang ayusin. Happy New Year kahepe! Anong handa nyo? Pakain. Gaya rin sa atin siguro. Nag-uwi ka ba? Ano man tayo masarap? Yung sa atin naman kagaling sa loob ko ilalim. Talong. Sa Baka saan mo yung unang lagyan? Kinalas ko nga. Ako yung sa inyo matigas yung tinapay. Kanina yung matigas ang sabi nyo. Dapat kasi yung greyans ginasawsaw muna sa gatas bago mo ilatag. Sila tinapay lang na magmaga. Ba't ako, Gatas na. magpatong ako ng isa bago ko ilagay. Saan yung gulok? Lagyan na Hindi naman. naman nagkuna. Saan yung pagpano nito, ante? Ito. Saan yung gulok? Ipapamulis mo. Aroy, naiinom yung bola. Yan, Happy New Year po sa inyong lahat from Migzi Ampay pag Lu plastic ko. Guardo. Yan, Happy New Year po. Na, lagi pinalina di gritsin. Ako sila lagi bangir na. Ayan kaldera sinugka. Tibag Tarlac. Tarlac po kami mga DFL. Magkalapit lang po tayo. Kuwan po kami, Ilinay mo. Paniki Tarlac sa may Pinalina. Coral. Ha? Baso ng pag daming tao. Anak pag ginaman tayo ganaan. Aga paro-paro di sila doon. Shoutout po sa Palar family ng Zambales at kay Joby Uyando ng lokal na Novaliches. Yan. Shoutout po mga kapatid dyan sa lokal ng Novaliches. At sa family Faller. Team DFL, Happy New Year yan. Happy New Year po, Malisido John. Ay, sa Ate Joan po ay nasa Antipolo po. Umuwi po muna. And shout out po kay Brian Jacinto. Nakababag yung bingo na. Uy, ako dyan ah. May sombrero. Tignan natin yung mga naliligo.
po daw kami yung camera girl. Eh, sa ano lang po yan, sa camera. Pero sa personal, nangisod. Nangisod. Doon pa sila sa kabila. Ay sila Kuya Billy guys, oh. Sila ata isa.